Si Sal Panela na. <laughs> si Salpanelo na ang umaharap. Ah, ito ng balita. Kuryente si Roque? Panelo, Rodi Duterte denied deal with China. Uy! Substitution na, wala na. Mm -mm, Bangku ka na, Harry Roque. <laughs> bangko ka na, attorney Harry Roque. <laughs> Oo, hindi mo rin kasi naibenta yung gentleman's agreement eh. Oo, kahit hinard sell mo sa amin lahat, eh hindi namin pinaniwalaan, hindi bumenta yung ano, gentleman's agreement. Oo. So, palit na. Oh, sub substitution na, substitution. O, bangko ka muna, diyan ka muna, bangko. <laughs> si Attorney Panelo na, ang bagong ah, haharap. Hmm. Ang bagong lalaban para kay Rodrigo Roa Duterte. <laughs> yan. Ah, na-interview kasi siya kanina sa politiko. Ayun, sa politiscoop. Politiscoop. Tapos, ayun na nga. Meron ano, meron siyang sinabi. Oh, meron sinabi dito. Panorin natin yung kanyang sinabi. Actually, naibalita din yan sa UNTV. Ito, panorin natin yung balita. One, there's no such thing as my side. Kaya nga, Ah, uh, tinawagan ko siya. Twice kami nag-usap all week. And seriously, mm -hmm. I have not entered into any gentleman's agreement whatsoever. Mm -hmm. Period. Oh. Ito ang iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa makailang beses na pakikipag-usap ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo sa kaniya sa telepono. Taliwas ito sa pahayag ni dating Presidential Spokesperson attorney Harry Roque kamakailan na pumasok sa isang verbal na kasunduan o tinawag na Gentleman's Agreement sa China ang dating Pangulo para sa isang status quo. So mga kudjero, iba na ngayon yung litanya. So dahil hindi bumenta yung uh, propaganda, hindi, hindi tayo napapaniwala eh na dapat natanggapin natin yung Gentleman's Agreement kahit hinardsell. Kahit hard sell. Oo. Kahit hard sell na. Hindi natin tinanggap. Hindi bumenta sa atin, guys. Lugi! Lugi! Bakit na lugi? Eh, nalabelan pa si Digong na traitor eh. Di ba? Nalabelan pa siyang traitor. Oh, nalabelan pa siyang makapili. Hindi maganda yan para sa 2025. Hindi maganda yan para kay Sarah sa 2028. Oo. So, change tactics. Ano yung pag-change sa tactics? Yung dating hard sell nung uh, gentleman's agreement, eh ngayon, atras sila. Atras sila. At the expense of attorney Harry Roque. See? Nilaglag nila si attorney Harry Roque like a hot potato. <laughs> so, nilaglag na nila ha si Harry Roque like a hot kamote. Tapos change tactics. Ano yung bagong tactic? Wala namang ganun usapan. Pansin nyo kahapon, di ba, binlog natin to? bilang natin to eh. Anong sinabi ni Harry Roque? Yes, I agree! Wala naman talagang specific na usapan sa ayungin. Sorry. Yes, I agree. Wala talagang specific na usapan sa Ayungin Sol. Ang usapan ay buong West Philippine Sea. Nagagawa tayong tanga, guys! Nagagawa tayong tanga, guys! Oo, oh, ganon! Ganon kasi, ginagawa tayong tuto. Hindi naman pinag-usapan niya yung West Philippines yung usapan, guys! <laughs> eh, wait lang! Nung unang naglabas ng statement, si Harry Roque, anong sinabi niya? There was a gentleman's agreement that the Philippines will only use one vessel to supply BRP Sierra Madre that is located in Ayungin Sol. <laughs> Naglolokan talaga tayo dyan, guys. <laughs> Palusot eh. Anyway. So ngayon, iba na yung, ano, iba na yung uh, kwentuhan. Walang naging ganun. Walang naging usapan. Tinawagan ko pa nga si former president. Eh. Tawag nga nila, president pa rin. Eh. Tinawagan ko nga si, for, si president dalawang beses pa. Sinabi niya. Sinabi niya. Wala akong naging usapan kay Xi Jinping. <laughs> Ibig sabihin, walang gagalawin na ang dalawang bansa sa pinagtatalo ng mga bahura. Nangangahulugan din ito na walang dadalhing construction material sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal at wala ng gagalawin ang China sa kanilang mga itinayong istruktura sa lugar. Walang gagalawin tapos na nga yung mga building nyo. ng <laughs> mukha China. Ayon kay Panelo, maging si dating Defense Secretary Delphine Lorenzana ay nakausap niya hinggil dito at itinanggirin ang sinasabing kasunduan. In fact, you yung sinasabi ni Presidente Duterte yung wala siyang gentleman's agreement, eh kahit si dating Secretary Defense ng Lorenzana, eh sabi niya, oh, oh, wala naman. Oh, I don't remember any gentleman's agreement. Walang gentleman's agreement. Final answer, Atty. Panelo. Final answer. <laughs> Bibigyan kita ng pagkakataon bawiin to, attorney. Hindi, hindi kita bibigyan ng pagkakataon by yung pa into. <laughs> Pero final answer na ba yan, attorney? Final answer. November 8, 2017. Philippines aborts construction on pag-asa sandbar after China protest. <laughs> hmm. Si Delphine Lorenzana yan, ha? Delphine Lorenzana. Lorenzana said, The DFA agreed with china's position that construction on the sandbars near pagasa will violate a modus vivendi agreement between the two countries not to build on new features tagalogin natin sabi ni Lorenzana, ang department of foreign affairs ay pumayag sa posisyon ng china na ang pagtatayo ng mga building sa sandbar sa malapit sa Pag-asa Island ay lalabag sa pinag-usapan o sa usapan sa gitna ng dalawang bansa na hindi magtatayo ng bagong features. So what agreement are you talking about? Sabi ni Delphine Lorenzana, alam niya yung agreement eh between DFA and China. Eh si Alan Peter kaya tano hindi naman gagalaw yun nung siya pa ang DFA secretary ng walang utos ni Digong. Come on. Ah. Lorenzana said, Duterte supported the DFA position. Position. It was explained to him by Foreign Affairs Secretary Alan Cayetano that we have an agreement not to occupy new features. Tama naman, di ba? Ano ulit sabi ni Atty. Panelo? Wala siyang gentleman's agreement. Eh, kahit si dating Secretary Defense ng Lorenzana, eh sabi niya, oh, wala naman. Oh, I don't remember any gentleman's agreement. Walang gentleman's agreement. Agree naman daw si, Lore, si ano eh, Sabi ni Lorenzana mismo. Agree naman si Duterte dun sa agreement eh. So anong hindi alam? Alam. Ayon kay Panelo, hindi sila nag-uusap ni Attorney Roque tungkol sa issue. Maging ang pahayag ng China na pangako umano ng Pilipinas na hindi magdadala ng construction materials sa BRP Sierra Madre ay hindi rin umano kumpirmado. I said that has never been validated. Wala naman okay. masin. Kandun lang sila. Hindi na nila sinabi na, ah, nangyari ito ng itong araw, ganitong oras, at ang kausap namin ay eh, ganito. Sa pananaw ni Panelo, kailangang ayusin ang BRP share. Wait, bago tayo pumunta dyan. Anong sabi? Anong sabi ni Panelo? Hindi naman daw validated. Eh. Hindi naman daw validated yung claim. Oo. Uh -oh. Wait lang. Balikan natin yung article kung saan siya unang na-expose. Ito yun eh. Ito yun eh. Ito yung article na yun na nakapag-expose eh. Tapos nagulat na lang ako mga kutsero. Nung tinapik natin to, sumabog. <laughs> sumabog yung topic ng gentleman's agreement. Hindi ko naman sinasabi na tayo yung dahilan nun sa pagsabog. Hindi naman. Pero siguro contribute tayo dyan. <laughs> siguro contribute tayo dun sa pagsabog. Kasi tinapik natin to. Actually, yun nga yung pinakamalaki kong views recently eh. Sa YouTube. Yung video na yun. Wait, ano bang title nun? Yun. Shidi Gong Bistado. Oo. Oh. Yun pala yung title nun. Hindi ko sinasabing ako yung cause nyo. Sinasabi ko lang, naka-contribute tayo sa sabog. <laughs> Kumbaga sa ano, kung merong isang kumpol ng dinamita, isa ako dun sa mga dinamita na nando. <laughs> Ganun. Ito yun eh. Ano ba yung sinabi nung source galing ng China? The Chinese official said, there was already an understanding with the previous Duterte administration that the Philippines would not bring in large-scale building materials to Ayungin Shoal. So ngayon mga kutsero, you're saying, etong si Panelo, he's saying na nagsisinungaling si China. Sinungaling naman talaga si Chinese Communist Party. Totoo yun, totoo yun. Pero I don't think they will lie about this. Kasi yan yung propaganda nila eh? Hindi nila pagsisinungalingan to kasi ito yung propaganda nila. Ang gusto nilang bigyan gusto kasi ng Chinese Communist Party bigyan ng legitimacy yung pag-aangkin nila jaan sa West Philippine Sea. By extension, yung pag uh, uh, yung kanilang uh, pag-atake sa mga barko na nagsusupply sa BRP Sierra Madre in order for it to have a a viable sense of legitimacy, kailangan sabihin nila na e may agreement na kami noong nakaraang administration. Parang halimbawa, meron kayong kausap. Bawa, may binebentahan kayo ng produkto. Ang gagawin mo para mas madali kang makabenta ng produkto, magbibigay ka ng halimbawa ng isang tao na gumamit ng produkto na mag-vouch para sa'yo. Magsasalita para sa'yo. Yun yun. So, alimbawa, lumapit ako sa inyo, Uy, mga ma'am, sir, bay, try nyo tong shampoo na to, maganda to sa buhok, ganyan, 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 ganyan. Tingnan nyo yung kapatid mo. Tanungin nyo siya. Effective sa kanya yan. O, ikaw naman, tatanong mo sa kapatid mo. O, effective ba yung, ano, yung shampoo ni Coach Jarrett, etc., etc. Pag sinabi ng kapatid mo, oh, effective yan, bili ka, dali, bili ka. O, di, bibili ka ngayon. Ganun 'yung ginagawa dito ng Chinese official. Gusto niyang bigyan ng uh, legitimacy o gusto niyang uh, lagyan ng pagkalehitimo 'yung uh, atake na ginagawa sa Philippine vessels dyan sa may Seoul. Uh, para may ipagtanggol nila 'yung sarili nila. Ang ginawa nila, nilaglag nila si Digong. Para maipaglaban 'yung sarili nila. Gusto nilang magkaroon ng sense of legitimacy Yung ano, yung uh, pag-atake nila Diyan sa mga bata natin, sa ayungin At yung kanilang excuse ay Eh may usapan na kasi kami before sa Duterte administration Na ngayon sinasabi ni, ano Ni Panelo Wala namang ganun <laughs> Wala namang ganun eh Sabi ni Panelo Twice kami nag-usap noong Holy Week sabi ni Duterte, I have not entered into any gentleman's agreement whatsoever, period. Sabi mo sa kanila. Hmm. See? Baka nagkaroon na ng ano, baka kinontak na ni Xi Digong, si Xi Jinping, at nagpaalam na siya. Xi Jinping, mukhang ano, mahirap ilusot to ha. Kailangan, i-ano, let's, let's think, let's think long term. Ganon. Uh, let's think long term. Kailangan maiupo natin ang aking anak. Pag naiupo natin yung anak ko, welcome back to the Philippines tayo, Xi Jinping. Sakripisyo muna tayo for today ha. Sige sige, ilaglagan muna tayo. O ilag nilaglag nyo ako. Kayo naman ilalaglag ko. One time lang, one time lang ha. Brot brot. <laughs> Ganon lang 'yun. Kasi What took... Ito kasi inisip ko, mga kajero, no? What took them so long na maglabas ng ganitong statement? <laughs> What took them so long? Bakit pinaran nila si Harry Roque ng almost two weeks? Not even two weeks, eh. More than pa. Kasi pumutok tong issue March 11. Ano na ngayon, April 4? Bakit ang tagal nilang nag-respond? Baka inobserbahan muna nila kung kaagatin ng ano ng taong bayan yung propaganda ni ni ano ni Attorney Harry Roque nung hindi ano nung hindi kinagat. Oh, tawag kay principal. Sir, sure, Mr. President. Brut, brut. Baka naman let's ano let's talk about this. Let's think think in the long term. Ganun. Kailangan natin ano kailangan pataasin natin ang trust rating ng ano ko putang ina yan. Kinagaya ko lang si Digo nga, kaya ako nagmura. Kailangan, di masira pa nga lang Duterte, putang, yun na. Brut, Laglag muna kita for now, laglag lang. Papaalam lang ako, okay lang ba sa'yo? It took them way too long to deny. So ako, mga kutsero, I think there is, I'm convinced that there is a gentleman's agreement. I'm convinced. I am convinced. Sa pananaw ni Panelo, kailangan ayusin ang BRP Sierra Madre sa kasalukuyang kalagayan yeah. ito ngayon na nabubulok na dahil ito ang magsisilbing bantay sa lugar ng Pilipinas. We are equal. To Kahit na mali tayo, okay. para pareho lang tayo. Bawat bansa ay may kanya-kanyang soberentia. So, ang karapatan, karamantala. Samantala matuloy na isinusulong ni Panelo ang Duterte-Duterte tandem huh? sa susunod na presidential election. Pero sa ngayong malayo pa ang 2028, pagbalik bilang alcalde ng Davao City muna ang payo niya sa dating pangulo. Anya kundi naman tumakbo ang dating pangulo sa national position. Uy, wait, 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 wait. Ba't bilis nun? <laughs> ang bilis ng transition nito sa UNTV? Puti. Paano hindi magkakaroon ng gentleman's agreement? 2018! Bao wow! Bao, ba, bo wow! Hainan, China! si <laughs> Boy 10K! Si Bongo! Si Digong! Si Sarah <laughs> Maniniwala ba kayo walang gentleman's agreement? <laughs> si Dominguez oh, si Dominguez no si Dominguez ba to akala ko Chinese <laughs> si Dominguez pala yun ano kaya may anyway, tanapin natin anong event yan baka naman ano baka naman may legitimate event dyan huwag tayo masyado mapagduda ang ang merong ano ang merong balita papakita ko sa inyo ha just para lang alam nyo para lang alam nyo guys ha ah oh. Duterte's third China trip set next week April 4, 2018 Ayan, Manila, Philippines, okay. Pa participate daw sa forum which will also be attended by Chinese President Xi Jinping April 9 to 10. Boao Forum for Asia in China's Southern Hainan Province. Duterte and Xi endorse joint exploration in South China Sea. November 20, 2018. China and Philippines sign oil and gas exploration deal as Xi Jinping meets Rodrigo Duterte. So, ibig sabihin mga kutsero, ibig sabihin, ibig sabihin, nako, UNTV, kasalanan mo to. 2018, nagpunta ng Hainan, China, si Digong. 2018, kasama yung kanyang, ano, yun yung kanyang entourage. Kasama dyan sa meeting na yan, mga kuchero, yan no? April 9 to 10. Uh, yan, ito lang yung nakita natin online. Ha? We're just trying to piece things together. This could be wrong, but you know. Um, this could be wrong, but uh, ayan. April 9 to 10 sa Boao Forum. So malamang sa malamang, ito yung Boao Bo Forum. Ayan. Tapos, while this is happening, while this is happening, mga kutsero, April 9 to 10, tapos April 11 to 12, While this is happening, after 2 days, after 3 days, o sabihin natin ano, ano bang, saan ba tayo matatapos? Start tayo sa 12, ayan, April 12, April 12. After April 12, nagkaroon na ng uh, agreement sa joint exploration sa South China Sea. Si Duterte at si Xi Jinping. <laughs> Ngayon mga kutsir, ang hirap paniwalaan na walang gentleman's agreement eh. Kasi, ba't sila umabot sa punto ng joint exploration sa, sa South China si sa West Philippines si Kung wala silang gentleman's agreement, mas ang hirap niya paniwalaan ngayon. Philippines forges closer ties with former maritime foe to secure investment. President Rodrigo Duterte and Chinese President Xi Jinping have agreed in principle on a joint exploration in the South China Sea. Greenlighting project uh, greenlighting the controversial project with their highest diplomatic endorsement. Both leaders held a bilateral meeting on April 10 on the sidelines of the Boao Forum. Eto guys, Boao Forum. Kuchero, mga kuchero, I'm convinced. I'm sorry. I'm, I'm, I'm convinced. I'm convinced. Mga kuchero. I'm convinced. That there was a gentleman's agreement. Kasi kung wala yung gentleman's agreement na yon, hindi mangyayari to. Ang dating Pangulo sa national position, bilang katambal ni VP Sara, si Senator Robin Padilla, ang itutulak niya na maging vice-presidente nito. Yeah. The responsibility that the former president will not run as vice president. Yeah. Si Robin, pag yan ang hmm. vice president, game over din yan. Ryan Lakanlale, UNTV News and Rescue. <laughs> Kung di ra umubra yung Duterte-Sara, Duterte-Digong na tandem sa so 2020. Duterte-Sara, <laughs> Duterte-Robin Duterte, daw. Game over talaga yan. Game over talaga yan para sa inyo. Kung manalo man sila, game over din yan. Game over para sa Pilipinas. Kamot ulo na lang. Masama, masama na nga yung Duterte-Duterte. Eh, Duterte. ginawa niya bang Duterte-Badilla? Ano yun? But anyway, mga kutsero, so ngayon, ang gusto nilang gawin, ayusin ni PBBM yung ano nila, yung kalat nila sa gentleman's agreement. Ayusin. But interestingly enough, mga kutsero, konting update on that point, on that, uh, on that front. Kanina, nag-meeting si Biden at si Xi Jinping. At ang kanilang topic ay Philippines and Taiwan. Uy! This is very interesting. Alam niyo kung bakit? Next week, trilateral meeting. Philippines, Japan, and America. This is an interesting development. Ayan, no? Happy-happy si Xi Jinping. <laughs> Tinan niyo kung gano'ng ka-ipokrito ang Chinese Communist Party tawag-tawagin nila si America na hindi sila yung nag-uumpisa ng gulo dapat ibagsak ang, imper- uh, ang American uh, imperialist ang Amerika et cetera et, cetera, et, cetera, et cetera. well, dito, Philippines yun. ganun din naman tawag nila etcetera etcetera. tapos ngayon ang dyan, mm. <laughs> ay Diyos ko pa ni Xi Jinping oh papakyut <laughs> pakyut <-cute> yarn <laughs> Okay, Biden used the call to emphasize the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait and the rule of law and freedom of navigation in the South China Sea, <laughs> the White House said in a statement. She said ties between China and the U.S. are beginning to stabilize. <laughs> I doubt. But warned that they could slide into conflict or confrontation, according to China's official Xinhua News Agency. <laughs> Sempre pag sa White House, pag yung ano, yung uh, propagandista ng White House, siyempre sila yung bida. Sinabi ng Biden administration na dapat magkaroon ng peace and stability sa Taiwan Strait at rule of law at freedom of navigation sa South China Sea. Siyempre <laughs> yan yung parte ng White House. Eh. Sa parte naman ng uh, Chinese state media hindi, eh, ang sabi ng Xi Jinping, eh kapag pinagpilit niyo yan, eh, magkakaroon tayo ng conflict Why? <laughs> <Ay, no. laughs> White House National Security Spokesperson John Kirby told a briefing after that call that U.S. Secretary of State Antony Blinken would travel to China in the coming weeks. That follows a trip by Treasury Secretary Janet Yellen. O oh, dapat pala matuwa na si ano? Dapat pala matuwa na si pangalan ano? Si Attorney Harry Roque. Nababati ng American, in China. Dapat matuwa na si Attorney Harry Roque. <laughs> okay, the nearly two-hour call between the leaders described by Kirby as business-like comes ahead of meetings next week by by between Biden, uh, Japanese Prime Minister Fumio Kishida, and Pro Philippine President Ferdinand Marcos as China flexes its military might. Yun. Abang-abang tayo next week. Abang-abang <laughs> tayo next week, guys. <laughs> Anong mangyayari? Kung ano yung mga susunod na kabanata pagdating dyan. Pero if anything, dito sa topic na to, mga kudjero, na nakuha natin, if anything, <laughs> wag natin kalimutan sa episode na to, Ito, yung uh, Boao Hainan China Forum, kung saan nag-usap si Duterte dahil yan ay nakaschedule na ng April 9 to 10, 2018. Oh, 2018. April 4. Oh, 2018. Yan. 2018. Tapos, yan ay nag-also, nagresulta sa si Duterte at si Xi Jinping ay nagkaintindihan in principle na sila ay magjo-joint exploration sa South China Sea. I'm convinced that there is, there was a gentleman's agreement. I'm convinced. I am convinced now more than before nakakatawa lang si UNTV kasi siningit niya yung yung clip na yon doon siguro iniisip niya nako may makakapansin nito. sana may makapansin nito <laughs> Kaso napansin natin eh 'di ba mm. ano ngayon ang uh, aabangan natin well if ano if uh, we need to wait for next week kasi next week is the trilateral meeting between uh, PBBM and uh, Fumio Kishida, PM Fumio Kishida and uh, President uh, Biden. And nabanggit na balita nga rin kanina na nagkaroon na ng two-hour meeting si Biden kay Xi Jinping. And more or less, I think, yung meeting na yon was uh, enough para ano, para malaman kung ano ba ang posisyon ni China. And from there, they can begin to strategize. What their strategy is, we don't know yet. What their strategy is, we don't know yet. But, um, again, mga kutsero, among everything else, eh wag po tayong susuko sa ating bansa. Actually, hindi mahirap mahalin ng Pilipinas eh. Ang mahirap mahalin, yung mga nagpapatakbon ng Pilipinas. Ngayon, kung katulad ni Digong yung nagpapatakbo sa Pilipinas ay mas mahirap talaga mahal. Hindi ko 'ko yun. <laughs> uh, but you know, wag wag nating wag, wag, wag muna natin sumuko sa bansa natin. We, we only have one Philippines. Wag muna wag, wag let, let us not cave. Wag tayong uh, wag nating sukuan yung ating lupang sinilangan again, let's pray for uh, let's number one. Let's pray for peace. Number two, um, panalangin natin na maging okay yung mga next na strategy ni PBBM pagdating dito. Kasi naglilinis talaga siya ng kalat ngayon. Linis kalat eh. Linis kalat talaga si PBBM doon sa previous admin. Napakakalat. Napakakalat. I hope you have a great day or I hope that you will uh, be able to rest well tonight. And um, God bless all of you. And I'll see you next time in our next Coach Jared Live. Bye, everyone. See you next time. Bye. Huwag oh, ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamalik. Are they willing to go that far? Hindi ba ahakalimutan ang Pilipino yan hanggat di nasasagot niya? Sino ngayon ang sasabi ng totoo?